Gusto mo bang malaman kung paano mag-manual check for updates ng iyong Nvda to its latest version? Kung oo ang sagot mo, tamang-tama dahil ito ang video para sa'yo. Good day classmates! Welcome back to KTNU. Ako si Kuyaton, isang totally blind at isa ring Nvda user na tulad mo. Gumagawa ako ng mga step-by-step video tutorials and contents na essential sa paggamit ng Windows 10 computer using Nvda screen reader. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel at interesado ka sa mga ganitong video contents, make sure to subscribe to our channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads natin. And for our today's video ay ibabahagi ko nga ang step-by-step process kung paano mag-manual check for updates ng iyong Nvda. Nang sa gayon ay magamit nyo na ang latest version nito. Kaya kung ready ka na, i-power up ng iyong computer at sabayan ako sa ating video tutorial. Magandang pag-update ng ating Nvda sa ating mga computer, lalo't kung nakakaranas na ng pagbagal at biglang paghinto ang ating Nvda. Sa process ng pag-check ng update, kumokonek ang Nvda sa ating computer sa NVAccess website kung merong mga bagong release ng Nvda version. At magagawa lang ang pag-check ng updates kung merong internet connection. Pwede tayong mag-check ng update sa Nvda manually or automatically. Manually kapag ang Nvda user ang mag-check ng updates gamit ang Nvda application. At automatically naman kung hahayaan nyo ang Nvda sa computer nyo ang mag-check ng update sa NVAccess website. So it's up to you as an Nvda user kung anong prepare ninyo. Bago tayo mag-manual check for updates ng ating Nvda, papakita ko muna kung paano to iset between manual or automatic check for updates para may option kayo. To set, i-access lang natin ang Nvda menu, Nvda plus N. Nvda menu. From here, down arrow tayo sa Preferences submenu. Preferences submenu P. From here, right arrow. Settings. S. Dito sa Settings, enter tayo. Nvda settings. General. Normal configuration. Dialog. Categories. List. General 1 of 14. Pag-enter, lalabas itong Nvda settings dialog box at maglalanding ang ating focus dito sa General Categories. From here, press natin yung tab hanggang sa mahanap natin yung checkbox na automatically check for updates to Nvda. Press natin tab. General. Save show exit. Play sound. Logging left. Start and use automatically check for updates to Nvda checkbox not checked Alt plus U. Kung mapapansin nyo, hindi naka-check ang checkbox dahil I prepare na hindi automatic or manual ang pag-check ng updates ng Nvda. Ngayon, kung gusto nyo automatic ang pag-check ng updates ng Nvda, i-check lang ang checkbox dito sa option. Press lang ang spacebar to check. Space. Checked. And press lang ang spacebar to uncheck. Space. Not checked. Pag naset nyo na, i-press lang ang tab hanggang sa mahanap nyo ang OK button. Press natin tab. Notify. Allow the OK button. Dito sa OK button, press lang natin ang enter. Desktop list. Recycle bin not selected 1 of 5. Ngayon, papakita ko rin kung paano i-check yung current Nvda version na naka-install sa aking computer. To do that, i-access lang ang Nvda menu. Nvda menu. From here, press lang ang down arrow hanggang sa mahanap ang help submenu. Press natin down arrow. Prefer tools help submenu H. From here, press lang ang right arrow to expand. User guide U. From here, press lang natin ang down arrow hanggang sa mahanap ang about. Press natin down arrow. Command what's Nvda license contrib welcome check for about. A. Pag nahanap, press natin ang enter. About Nvda dialog non-visual desktop access. Nvda version 2020.4 URL https://www.nvaccess.org/copyright. Pag enter, lalabas itong information window kung saan mababasa ang mga informations about sa current Nvda na naka-install sa ating computer. Kabilang dito ang Nvda version na 2020.4. Ngayon, proceed na tayo sa pag-manual check for updates ng Nvda. To do that, i-access lang ang Nvda menu. Nvda menu. From here, press lang natin ang down arrow hanggang sa mahanap ang help submenu. Press natin down arrow. Preference tools help submenu H. From here, press natin ang right arrow to expand. User guide U. From here, press natin ang down arrow hanggang sa mahanap natin ang check for updates. Press natin down arrow. Command what's Nvda license contrib welcome check for update. C. Pag nahanap, press lang natin yung enter para mag-start na yung pag-check ng update sa mismong NVAccess website. Press natin enter. Checking for update dialog check. Nvda update dialog Nvda version 2022.4 is available. Download update button Alt plus D. Pag-press natin ng enter, lalabas itong dialog box ng Nvda update at pinapakita niya na meron ng updated version ng Nvda which is 2022.4.
At maglalanding ang ating focus dito sa Download Update button. Download update button focused Alt plus D. And by pressing Tab, makikita pa natin ang ibang option. Press natin Tab. Close button Alt plus C. Dito sa Close button, i-press lang ang Enter kung ayaw nyo munang i-download yung update ng Nvda. Press natin Tab. Download update button Alt plus D. Dito sa Download Update button, press natin ang Enter. Please donate dialogue. We need your help in order to continue to improve Nvda. This project relies primarily on donations and grants. By donating, you are helping to fund full-time development. If even $10 is donated for every download, we will be able to cover all of the ongoing costs of the project. All donations are received by NV Access, the non-profit organization which develops Nvda. Thank you for your support. Donate button Alt plus D. Pag enter, lalabas itong donation option at tinatanong kung gusto nyo mag-donate sa NV Access Organization. At maglalanding ang focus dito sa donate button, press lang ang enter kung gusto nyo mag-donate. Press natin yung tab para sa next option. Not now button Alt plus N. Dito sa Not Now, press natin ang enter para mag-start na yung downloading process ng latest version ng Nvda. Press natin enter. Downloading update dialog connecting. Cancel button. 11%. 21%. 31%. 41%. 51%. 61%. 71%. 81%. 91%. NVDA update dialog. NVDA version 2022.4 is ready to be installed. However, your NVDA configuration contains add-ons that are incompatible with this version of NVDA. These add-ons will be disabled after installation. If you rely on these add-ons, please review the list to decide whether to continue with the installation. Review add-ons. Button Alt plus R. So nung wala ng movement dun sa progress bar, pinress ko once yung tab at naglanding ang focus dito sa message ng Nvda update. Sinasabi lang na hindi nagagana yung mga Nvda add-ons na naka-install sa Nvda natin kapag nagpatuloy tayo sa pag-install ng Nvda. At naglanding ang ating focus dito sa option na Review Add-ons. Review add-ons. I-press lang ang Enter kung gusto nyong mabasa ang about dito. Press natin yung tab para sa next option. Postpone update button Alt plus P. Sa option na to, i-press lang ang Enter kung gusto nyo munang i-postpone yung update ng Nvda. Next option tayo, press natin tab. I understand that these incompatible add-ons will be disabled. Checkbox not checked. Sa option na to, tinatanong kung okay lang sa inyo at kung gusto nyong ipagpatuloy pa yung update. Dahil checkbox to, press lang natin yung spacebar to check. Space. Checked. Pag okay na, press natin yung tab hanggang sa mahanap natin yung install update. Press natin tab. Review add-ons. Button Alt plus R. Isa pa. Install update button Alt plus I. Dito sa install update button, press lang natin ang enter para mag-start na installation process ng latest version ng Nvda. Press natin enter. Desktop. Dialog. Please wait while setup is loading. Text. Desktop list. Secure desktop. User account control dialog. User account control. Do you want to allow this app to make changes to your device? NVDA verified publisher, NV access limited file origin, hard drive on this computer. Show more details. No button Alt, N. So pag-enter, lalabas itong dialog box ng user account control at maglalanding ang ating focus dito sa No button. From here, press natin yung tab hanggang sa mahanap natin yung Yes button. Press natin tab. Show more details link. Isa pa. Yes button Alt, Y. Dito sa Yes, press natin enter. Updating NVDA dialog. Please wait while your previous installation of NVDA is being updated. Updating NVDA. Updating NVDA. Please wait. Please wait.
Please wait. Desktop list. Recycle bin not selected 1 of 5. At natapos na mag-update ang NVDA, pero check natin ulit sa About page kung successful na na-update ang NVDA to its latest version na 2022.4. So access ulit natin yung NVDA menu. NVDA menu. From here, down arrow sa Help sub menu. Prefer Tool, Help sub menu H. From here, right arrow. User guide U. From here, down arrow sa About. Command, what's, NV, license, control, welcome, check, about. A. Pag nahanap, press natin ang Enter. About NVDA dialog non-visual desktop access, NVDA, version, 2022.4. At successful nating na-update ang NVDA to its latest version gamit ang manual checking for updates. Alright classmate, at yun na nga natatapos yung tutorial natin kung paano mag-manual check for updates ng ating NVDA. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung nakatulong sa inyo ang ating tutorial ay i-like lang ang ating video at i-share ito sa iba pang NVDA users. I-comment lang din ang inyong mga katanungan at topics na gusto nyong gawan ko ng video basta may kinalaman sa paggamit ng Windows 10 computer using NVDA screen reader. Muli, ako si Kuyaton, ang inyong guide sa paggamit ng inyong computer with NVDA screen reader. Makita-kita po muli tayo sa susunod nating video. Have a nice day!